Okay. Mag-share lang ako ng tips mga paps. Ito yung basic lang to na tips mga paps sa pagpapalit ng kadena. Yan o. Kasi tulad nito, nag-deform na to. Tsaka pumipitik. Yan o, sira na o. Hindi na to pwede. Baka biglang kumalas habang tumatakbo. So, pag yung bumabiyahe tayo ng malayo mga paps, huwag niyong kalimutan na magbaon ng kadena, extrang kadena or yung chain lock. Yan o. Kung ano yung size ng kadena nyo, tulad nito, 428H. Meron siyang H, 428H. So, 428H din yung chain lock na i-reserve nyo. Kasi, hindi yan tutugma pag 428 lang or 420. Dapat kung ano yung size ng kadena nyo, ganon din yung size ng chain lock nyo. At saka wag din nating kalimutan na magbaon ng tools tulad nito, chain breaker. Ito pang mabilisang pang mabilisang putol ng kadena. Tulad nito, pinutulan na natin tong kadena na to. So, ang gagawin natin mga paps, itong tinatawag nilang ehe, magkabilaan yan, luluwagan natin yan. Tsaka itong adjustment ng kadena niya, luluwagan din natin. Ito doon yan dito sa sa dulo. So, at saka yung niya, yung stopper, ito, may bolt yan. May bolt yung, tsaka nut yung stopper na yan. Yan o. Yan. Luluwagan natin yan. So, pagka naluwagan na, itutulak nyo to ng todo. Itutulak nyo tong gulong. Yan. Tutulak nyo siya ng todo. Tapos, sa kanya ipipwesto yung kadena. Ito kasi pinutol na natin yung kadena nito. So, pagkapwesto ng kadena, lalagay natin yung chain lock. Yan mga paps. Basic lang naman to mga paps. Yan. So, pagkatapos, pagkalagay natin itong niya, itong na to mga paps, yung lock na to, hindi to pwede pa ganyan. Hindi siya pwedeng pa ganyan. Kasi ang ikot ng kadena is papunta doon. Dapat ganyan. Para kukontra siya. Ganyan dapat. Yun lang. So, pagkatapos nun, i-adjust nyo yung kadena. Diyan, sundan nyo lang tong guide niya. Oh. Kunwari, pag tumama dito sa number 1, ganon din doon sa kabila. Number 1 din. Pagkatapos nun, hihigpitan nyo na yung itong tinatawag nilang ehe. Tsaka yung nut niya sa kabila. Ito. Yan. Pagkatapos nyo siyang higpitan, pag tama na yung play, 1-inch play ng kadena, pwede na yun mga paps. Ganun lang mga paps. Napaka basic. Yun lang. Love you all. Huwag niyong kalimutan yung tools.